po, salamat po. Salamat po, te. May puntahan din ho dito, yung Puning. Okay po. Mga likuan din po. Meron din po. Salamat po. Lalayo na po kami. Ayan, nasundan namin to. So, ito ay yung Caribbean, ano to? Resort? Resort to, no? Oh, resort dito, ano? So, ayan, masyal po sana kami. Manalayo yata tayo. Tingnan muna natin ito kung ano. Ayan. Hindi sa kabila, oh. Ano yun? Sa kabila kaya, ano yun? Oh, resort. Yan, Caribbean. Isang resort. Parang, kasi Saturday ngayon, kaya maraming tao. Yan, oh, malapit na rin siya sa bundok. Yan. Ayan po, hindi sa kabila, oh. Bukid. Diretso po kami dito after dun sa Bustos Dam. Ayan, actually first time po makarating ng DRT highway. Actually highway pa ba to? Ang alam ko po kasi daan noon ay San Rafael, San Miguel, pa diretso po noon. Yan, meron din po pala dito sa malapit na po talaga sa sa bundok. Chapter statement. I love. Matapat at matatag. Headquarters ng to. Parang daming namamasyal dito, ah. Daming motor park. Hindi dito yan siguro kasi parang kampo. Ay, oo, kampo ng mga sundalo. Kampo ng sundalo. Ganda doon, oh. Uy! Galing parang mini swimming pool, oh. Mayagmig lang mga kapatid. Galing, oh, kung mababay tubig, oh. Yan, ganda. Swimming sila. Ayun, may mga cottage. Hinuhil, this way. Hinuhil ba sa wala? Sayang, gusto ko sana sumama ni Doktor, kaya lang. Mag-check ko ito naman bata. Ha? Dito ba tayo? Ito na ba yung hinuhil? Okay, baba mo pa, baka dun. Diretso nga eh. Ayos pa. Tsaka napatok ngayon yung summer. Summer na. May mga cottage.
Uulan na naman yan. Pilino Seal. Ito, Pilino Seal. May mga picturean. View deck and campsite. Pinababa na po ako mga kapuli. Mabigat daw ako. Ay, nako. Kailangan natin mag-entrance fee, day 230, overnight 100. Tapos 10 for rent, 2 to 4 person. Ayan. Ito po mga kapudi, oh. Bicycle, motorcycle. Isa nung mga papasyalan dyan, yung mga ganyan. Tapos picture-picture gano'n sa taas. O tara, kita. Kaya ba ng tuhod mo? Ayan na, start na ng journey. Ang taas niyan, dali mo kayo yung bag ko. Paakit. Yan, ayan o, may mga iba-iba't bulaklak dito. Pero doon mag-picnic. So, dito tayo sa pataas. View deck. Pilinos Hill po pala. Lino Hills. Medyo mahirap paakyat. Hindi pa maningal ako. Ayan po yung mga pumasya na sa taas. Ang hirap puminga pag nakamas. Sila ate oh. Para picture. Ang ganda naman kasi ng mga gilid, may mga bulaklak. I-renovate talaga nila to, no? Para maging pasyalan. Yun, pwede itong mag-overnight to. Sa Kubo. Ba't parang kanina pabalik tayo ng Bustos? Pinili ko ang kaba. Oh, paano? Naiba ata. Tanggalin ko na nga yung mask ko. Let's go. Tara na. Dito yan doon. Pwedeng picture. Kasali din yun. Ayan na po. Kalbaryo na tayo. Paakyat. Kamusta yung mga buto-buto natin dyan? Ilang step kaya yan? 100? 1 2 3 21 years na pero pahirapan pa rin pa. Parang hindi tayo magsiselebrate ha. Parang magpipitesya tayo ha. Ari ko. Shoutout nga po pala kay Annabel Ramos. Kamusta ka na, mate? Annabel o Annalisa? Annalisa Ramos pala. Yeah, sinasabi ko sa iyo eh. Shoutout ka pa. Buti na lang, kabisado ko pangalan. Shoutout po sa lahat ng mga kapudi. Hindi ko na po kayo isa-isahin. At pag may nakalimutan ako, baka may magtampo. Hayaan nyo, magsha-shoutout po ako sa mga susunod na araw. Kahingal. Ayan po yung inakyat natin. Nakakalahati pa lang ko pero kinakapas ako ng hinga dahil sa face mask. At ayan ang view natin sa ayan sa taas. Pero tingnan natin sa taas, baka mas maganda kasi yun nga po yung view deck. Siguro kung araw-araw ka nandito, takyatin ko to 2 times a day, papayat ako. Yung kaninang dinaanan natin, yung minaliligo, buti makulimlim na. Ayun yung mosque ng mga kapatid nating at kababayan nating Muslim. Ayan, shoutout sa mga kababayan nating Muslim. Ayan, pagkakit pala dito sa tuktok, meron pa, nako, wait lang mga kapudi. Ayun pa ang aakyatin. Bali hanggang doon, tas isa pa. Total may ba tayo namin. So, pasiko mga kapudi, tayong papaya. Actually, buti na kainom lang namin ng buko juice. Ay, nakakahingal pero ang ganda ng view mga kapudi. Grabe, siguro lalo sa umaga. Sa gabi medyo hindi nakita yan, madilim. Ayan o. Ayan, ang scenery mula sa taas ay priceless po. Grabe, hinihingal ako sa pagod.
Ang ganda sa taas. Wow. Grabe. Ito na, malapit na ako at ayun na yung pinaka tuktok. May duyan yata dun. Ang dami ng mga papayang nahihinog, oh. Pahinugin. Naninilaw na siya. So ayan, continuous journey tayo. Ay, naku. Sana naman may nagtitinda dyan ng tubig, no? Sa taas. Ayan. Advice lang po mga kapudi yan. Importante talaga may bakang tubig. Lalo na pagkatating sa tuktok. Ay, nako. Ay, nako. Yan, dito. Puro bulaklak na magaganda. Ang kulay. Ay. Ito na. Konti na lang. Wow. Pahinga muna. The views. Ayan mga kabudi. Medyo nahirapan yung motor namin kasi akit baba yung daan. Wow, ang ganda. Grabe. Siguro nung bago-bago to, lalo ang ganda-ganda. Yan, oh. Pero ang hirap parang umakit doon sa taas na yun. Piling ko pag ako umakit, bibigay yun. Sa bigat ko. Ay, ayun yung parang sapot style. Yan. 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 Ang ganda ng view. Ay, dito man lang mapahinga konti. Uy, ang ganda ng scenery doon, no? May araw. Mga kapudi, may part ng lugar doon sa baba na mayroong misinag ng araw. Yan yung misinag, oh. Galing. Tapos, doon sa gawin na yon, at dito sa left side ko, makulimlim. Diba? Ang ganda. Tayo ako. Wow. Ganda. Tayo dito sa pinaka ito, oh. Dito pwede ko kasi medyo maluwag to, kaya lang buho ba to o kawayan eh. Nako, parang bibigay ah. Ayun. Alalay lang, baka lumusot. Pero mga matibay pa naman. Ang tututungan ko po ay yung may pinaka may bakal na sapo. Ayan. Mas mataas tayo ng konti. So ito sinasabing view deck. Yan, view deck. Sa mga may stress dyan, pwede na sumigaw dito na ayoko na. Ganyan. Walang makakarinig sa inyo kahit tumiyaw kayo ng hiyaw. May echo lang. Tama, may nagbibideo kayo hanggang dito, rinig po sa taas. Yun. Sa gabi pala may ilaw, oh. Ano yan? Kuryente? Generator? Tingin mo, kuryente? Oh, may ilaw dito. Kaya lang, gitna lang. Siyempre, medyo madilim pa din. Siguro yung daan niya. Nung bago-bago siguro dyan, maganda, no? O, picture na kita sa sapot. Gusto mo? Picture na kita doon. Ha? Tara na. Mainipin talaga to. Magpagulong na lang tayo. Pababa. Ayan, o. Tagal namin hinanap. Saglit na saglit lang. Ayan. Happy nature lang talaga. Hindi, pababa naman kami. Dire-diretso na may pababa, ano? Kaya lang, ano yan? Matulin. Ayun, mga kapudi, oh. Ayun, kami sa baba. Let's go. Lakas ng video kayo, no? Rinig hanggang dito. Ganda. At least kahit papano hindi man natin sabihin nakalanghap tayo na sariwang hangin kasi may virus nga ang hangin eh. So at least ano pa tawag doon?
Stress free ng konti. Yan lang ang init dito sa taas. Sulog na tayo sa araw. Dati hindi man lang masikatan ng araw, ngayon nasobra na sa sikat ng araw, nog na. Pero okay lang yan kasi happy feels daw po pag naaarawan. Huwag naman sobra kasi cancerous naman yun. Yan, parang mas madali ngayon na pababa. Unlike kanina pataas, nako, parang sisingap-singap ka sa hangin. Yan ang aming journey, pababa. Uy. Uy. Ang pawis ko. Labas ang taba ng katawan. Ay, ding-dong. Ding-dong. Videoan kita para kung may gumulong, may ebidensya. Huwag lang sana ako gumulong. Ay, nako. Ayan, delikado lang po yata dito mga kaputi. Piling ko pagka yung ulan ng ulan, parang magla-landslide na siya, oh. Ayun, bubugnos na eh. Oh. Ayan, baba na tayo. Ayun, oh, may mga papaya ko nakikita na hinog. Yung nakalagay ay pakiusap po, bawal putulin ng halaman. Ano nakalagay? Seeds po ang tumutubo, ha? Alin yung pinaliliguan? Kala ko sa ano lang yun, yung sa may pinupuntahan natin nung mag-boyfriend pa tayo, yung sa San Miguel. San Miguel yun. Yung ilog doon. Sa San Miguel yun. Ewan ko lang kung yun. Pero ang alam ko ngayon yung sa San Miguel. Kasi nga ano, develop na rin yun. Ilan taon na yun? 1998 2000 ano na. Almost 20 years na rin, di ba? Malaki na pagbabago dun. At saka malaki na na-develop dun. Ayan, may packet naman. May dalang tuta. Lalo itong dila ng aso niya. Yeah. Dami sila papunta, oh. Check tayo mga kaputi, 220 pala, kainitan nga. Buti kanina makulimlim tayo nasa tuktok. Tama-tama weekend. At syempre, nagbayad lang kami para sumakit ang tuhod. O at least, diba, hindi na kami nakakurious na palag-aya si Dingdong dito eh. So, ngayon lang natuloy. Pang ilang aya na po niya, actually. So, at last natuloy ngayon din. Ay, nakakapagod. Pero, masarap sa pakiramdam kasi parang nag-exercise na rin talaga. Sa tuhod. Ewan ko lang mamaya kung sino sasakit ang tuhod sa amin dalawa. Good luck para bukas kung sino hindi makabangon agad. Ayan. Pero, Kaya si Kapod Ride. sino Kapod Ride? Kamusta na yung ating pajero? Ayan. Buti pala nainom tayo ng buko kanina. Ala tayo may ibila ng inumin dito. Masarap yung malamig. Mamaya, paglabas. Ayan mga kaputi mo. Ang basang sisiw ah. Ay, nako. Ayan, nag-enjoy naman po kami mga kaputi ngayong araw na to. Ayan, tingnan namin kung may mabibila kami ng inumin sa labas. Pero kanina nakabili na nga po kami ng buko juice, no. So, kala ko pauwi na kami. So, ayun, pinilano pala ng mister na dumiretso. Pero kasi sabi, sarado daw. So, ayun, bukas naman po pala. Or baka ibang daan po yung nadaanan namin. Ayan, mga kaputi, pauwi na kami. Uy, nako. Kailangan naman yan ay preno. Preno. Isang tayo pulutin dalawa. Diba? Kapag pauwi na po kami. We're leaving. Mga kapudi. Saan kaya papunta yun? Barangay Kayabayabas. Kaya dito sila, Oscar. Napasyal tayo. Hindi
iniilig dito. Pero hopefully sana malinis kasi kita nyo may naliligo. Naliligo sila tapos di nila alam na agusan ng dumi ng baboy. May mga alagang baboy. Babaw lang. Ayan, pag po pababa, dapat kinigistan yung makina kasi yung ulit. Ayan, ayan, pababa. Libre gasolina. Pag naman po paakyat, nauupo niya ako doon sa may taas ng motor. Para di umigat. O, diba? Sabi ko yun, daan-daan eh. Mahirap kasi paanto eh, pakurba. May nasalubong ka, magulat ka. Oh, yeah. Ako, yes, pandar. Pandar na ng motor.